Incorporated and the Tennessee Renewable Energy Economic Development Council. URS ranked 9 nationwide out of 239 SUCs offering agriculture, as evidenced by school performance in the agriculturist's licensure examinations. Likewise, URS was ranked 10th out of 150 schools nationwide in the 2018 School Performance Ranking in Electrical Engineering Licensure Examinations. The university also ranked 21st out of 155 schools in Electronics Technician Board Examinations. The university plays a key role in the implementation of Migration and Development Program in the province, holding the co-chairmanship on strengthening upscaling and mainstreaming international migration and development or SUMID Calabarzon with National Economic and Development Authority Region 4A from August 26, 2015 up to present. URS has taken the lead in organizing the consortium for the conservation and sustainable development of Laguna Lake, along with 10 other stakeholders near the Laguna Lake area. To sustain the faculty productivity in terms of research and extension accomplishments, various trainings on publication and membership to recognized research associations are constantly pursued by the administration. Ano ang Big One? Ang Big One ay isang terminong ginagamit upang ilarawan ang isang senaryo ng malakas at mapaminsalang lindol. Sa Greater Metro Manila, ang Big One ay isang magnitude 7.2 na lindol na nagmumula sa West Valley Fault na may habang 100 kilometro. Ang West Valley Fault ay tumatahak sa ilang bahagi ng mga lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna at ng National Capital Region, Quezon City, Marikina City, Pasig City, Makati City, Taguig City, and Muntinlupa City. Batay sa ginawang pag-aaral, ang buong Metro Manila kasama na ang ilang bahagi ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna ay makararamdam ng intensity 8 na lindol. Dahil sa tindi ng lakas ng pagyanig, ito ay lubhang mapaminsala. Noong 1990 magnitude 7.8 Luzon earthquake, ilang bahagi ng Northern Luzon ay nakaranas ng intensity 8 na pagyanig na nagdulot ng pagkasira ng maraming gusali at malawakang liquefaction at landslide. Ang lakas ng lindol ay nilalarawan sa pamamagitan ng magnitude at intensity. Ang magnitude ay sukat ng enerhiya ng lindol na nagmumula sa pinanggalingan nito sa ilalim ng lupa o focus. Ang intensity ay ang lakas ng lindol batay sa epekto nito sa mga tao, mga bagay, kapaligiran at mga estruktura sa paligid. Batay sa lawak at pinsala, ang ilan sa mga maaaring epekto ng magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila ay ang mga sumusunod: pagkasira at maaaring pagguho ng mga gusali, kabahayan at iba pang estruktura sa tinatayang malawak na lugar sa kabuuang Metro Manila. Ayon sa pag-aaral, tinatayang nasa 31,000 na bilang ng mga tao ang pinangangambahang maaaring mamatay, habang 14,000 naman ang malubhang masasaktan. Higit sa lahat, ang epekto nito sa ekonomiya ay aabot sa mahigit na 2 trilyon. Tandaan, hindi lang sa Greater Metro Manila maaaring magkaroon ng The Big One. Posible ring mangyari ito sa ibang bahagi ng Pilipinas dahil sa mga active faults at trenches na makapagdudulot ng malakas na lindol. Kailangan nating paghandaan ng malalakas na lindol. Sumali sa mga programa na nagpapataas ng kaalaman tungkol sa paghahanda ng pamilya at ng komunidad. Siguraduhing matibay ang inyong mga bahay at gusali. Alamin ang tamang pagresponde kapag lumilindol. Ang duck, cover, and hold. Maghanda ng emergency supply kit at sumali sa mga earthquake drill.
Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Siguro ang masasabi ko sa pamahalaan, lalo na sa ngayong administrasyon ni Mayor Duterte, parang batay na rin sa na-experience namin, no, talagang sincero man talaga yung gobyerno sa pagtanggap ng mga former rebels na gustong bumalik sa normal na pamumuhay. Kasi experience namin ngayon, hindi man namin talaga ina-expect na ganito. Bibigyan kami ng mga hanap buhay o bibigyan kami ng pabahay, parang ganon. Hindi namin yan ina-expect sa government. Pero nakikita ko yung sincerity talaga. Sa kay Pangulong Duterte siguro nakikita ko yung may heart talaga siya doon sa mga former rebels kagaya namin. Kasi yung nakikita ko naman yung mga tulong ng mga gobyerno, iba't ibang hihensya na talagang nagtatrabaho para magkaisa, para paano tulungan yung mga former rebels. May katwiran, may damdamin.
Double D, 1134 kHz. Katropa Radio, iba tayo! Sa pagsahid ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ng mga guro-guro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Umaga po sa inyong lahat mga kababayan, si Rolly Canon. Hanggang alas 10 po ang Kanyon na mapapakinggan dito sa DWWD Radio at sa bayang napapanood sa Facebook Live sa Katropa DWWD. Noong isang linggo po, pinag-usapan namin dito sa programa ang mandatory ROTC para sa mga mag-aaral sa high school, lalong-lalo na po sa grade 11 at grade 12. Kung naalala po ninyo, bisita po namin dito si General Rolando Rodil at pinag-usapan po namin yung possible approval ng ating Kongreso para sa mandatory ROTC. Ay nagkatotoo po sapagkat sa ngayon ay aprobado na po on the third and final reading ang panukalang batas na mandatory na po itong ROTC para sa high school sa mga pampubliko at mga pampribadong eskwelahan. No? Aprobado na po sa pag-resume ng ating Kongreso. One of the priority bills, itong pag-aproba o kaya pagbabalik sa ROTC dito sa ating mga estudyante. Importante po ito sapagkat alam po ninyo, hindi lang itong military training ang dapat matutunan ng ating mga mamamayan, lalong-lalo na po itong mga kabataan, pati yung disiplina at yung kawang gawa, sapagkat hindi lang po military training itong ROTC, pati ang iba pang mga bagay ay tinuturo po rito. So, it's now final na ang ROTC po ay ibabalik na sa ating high school, no? Dito sa senior high school, grade 11 and 12. Pero alam ninyo, magkakaroon pa po ng mga deliberasyon ito. Kahit na aprobado na po sa Senado, kailangan pa dito ang counterpart bill galing sa House of Representatives. At marami pang debate po dyan. Hindi po ito automatic na porke itong panukalang batas na ito ay aprobado sa Senado, automatically this will be implemented. At pagkatapos niyan, mayroon pang proseso na mag-uusap pa itong bicameral committee diyan sa ating Kongreso at iyan po ay isasubmit sa Malacanang for the signature of the President para maging ganap na batas po itong pagbabalik po ng ROTC dito sa mga kabataan natin. Itong House Bill 8961 or the ROTC Act
institutionalizes or mandates ROTC training program for students enrolled in grade 11 and 12 in all educational institutions, whether public or private, and which will serve as a prerequisite for graduation. Hindi po makaka-graduate ang ating mga estudyante kapag wala pong ROTC. Kapag ito po ay final na at kapag ito ay implementado na. Sa tingin ko, ang mga estudyante ngayon na nasa grade 11 or grade 12 na ay hindi na po saklaw nito sapagkat nasa Senado pa rin po ito. No? Alright, so congratulations doon sa mga nagsusulong ng nasabing panukalang batas dito sa Senado. Wala nang problema. Finally, despite of some oppositions coming from the militant groups na katulad po ng party list kabataan na nagsasabi na hindi kailangan ang nasabing panukala dahil daw sa maraming harassment at hazing and corruption dito po sa mga nakaraang taon na implementado po sa Pilipinas itong ROTC. Naalala po ninyo maraming mga kaso kaya po hininto ang ROTC before because of hazing. Maraming korupsyon and of course, kung naalala po ninyo mayroong namatay na mga estudyante, if I remember it right, mayroong namatay na estudyante dito po sa University of Santo Tomas before. But ang ating presidente ay gusto talagang maibalik ito sapagkat maganda na mayroong kaalaman at mayroong the right training ang ating mga kabataan. So, okay, tuloy po tayo dito sa ating mga tinatalakay sa ngayon. At alam po ninyo, yung boto ng mga party list na sinasabi po ng militar na supportive of the Communist Party of the Philippines, NPA, no? Marami po yan. Itong mga militanteng grupo, katulad ng Gabriela, itong ACT Teachers, Kabataan, Anak Pawis, no? Kapansin-pansin na hindi na po sila masyadong sinuportahan ng taong bayan, no? Kahapon binasa ko po ang decline, no? The figures, the result of the last election na kapansin-pansin na halos kalahati o kaya more than half of the votes dito sa mga party list na ito, itong mga militant organizations na ito ay hindi na po bumoto sa kanila, no? And they lost millions of votes, no? They lost millions of votes. That is an indicator that the people now are already aware of their true nature, no? Alam po ninyo, nakatulong po itong mga expose ng ating mga military officials, no? Kung naalala po ninyo, before the elections, ito pong isang general, si General Parlade, no? Masyadong maraming expose na pinapahayag sa media regarding the activities of these militant organizations. And alam po ninyo, even itong ating itong si Colonel Ditoyato, no? Ganun din po ang kanyang mga sinasabi, and of course other officers of the Armed Forces of the Philippines, no? Na hindi kailangan suportahan po itong mga grupong ito. Kaya sa ngayon, kapansin-pansin na talagang malaking kawalan ang kanilang mga boto doon sa result ng party list.
during the election last Monday. So at least natututo na po ang ating mga mamamayang Pilipino dito sa kanilang mga dapat na iboto sa bawat eleksyon. At maaring sa mga susunod na eleksyon ay baka wala nang bobotos dito sa mga organizations na ito. Alright, tuloy po tayo sa ating mga dapat talakayin dito sa ating programa. Sa ngayon po, maaring ideklara na itong mga winning candidates for senators, no? Mamayang gabi, maaring mag-declare na po ang Commission on Elections of the 12 winning candidates. Mukhang wala nang mababago, no? Pasok na po si Bong Revilla on the 11th place, followed by Nancy Binay, no? Mukhang ito na yung pinaka-final setup sapagkat 98 point something na, almost 99% na ang kompleto na pagbilang ng mga election returns ng ating Commission on Elections, no? So the winning senators may be proclaimed tonight. Ang canvassing po ng mga natitirang boto ay isinagawa po kagabi. At dumating na po itong mga boto galing sa ibang bansa at sa isang probinsya dito sa Pilipinas. Ang mga boto galing po sa Saudi Arabia, galing sa probinsya ng Isabela dito sa Pilipinas, no? Votes coming from the United States of America in Washington at Nigeria, no? Sapagkat marami tayong mga Pilipino na bumoto sa ibang bansa. Ay nabilang na po halos last night. Then the result will be known today, no? The final, no? Sapagkat yung mga nakikita po natin sa dyaryo, yan po ay mga partial official result ng Comelec tally. Sang-ayon po sa kanilang mga na-receive na mga certificate of canvass. So most likely tonight will be the proclamation day or proclamation night, no? Congratulations dito sa mga nangungunang mga kandidato sa pagkasenador, the new sets of senators, no? Mayroong 4 na baguhang senador, na pumasok sa ngayon, aside from the re-electionist na sina Cynthia Villar, sina Grace Poe, sina Senator Angara at iba pa. So mukhang marami na ang naglalabi sapagkat alam ninyo, pinag-aagawan ang mga iba-ibang chairmanship sa iba-ibang komite. Even in the House of Representatives, marami na po ang mga naglalabi ngayon. Marami nang gumagapang sa pagka-Speaker of the House, no? Marami nang mga gapangan, no? I understand itong si Congressman Romualdez ay malakas na contender para sa pagka-speaker. Sapagkat ito pong si Romualdez ay ini-endorso ng presidential daughter na si Sara Duterte. At mukhang mahigpit ang labanan sapagkat si Alan Peter Cayetano was also endorsed by the President. In fact, sang-ayon kay Alan Cayetano, kanyang iniwanan po ang kanyang posisyon sa Department of Foreign Affairs sapagkat nagkaroon po siya ng assurance coming from the President that he will be the next Speaker of the House of Representatives. So, tingnan natin kung paano sapagkat marami pang mga malalakas na contender sa leadership of the House. Nandiyan po ang dating Speaker of the House, Pantaleon Alvarez,
na ngayon ay mukhang talagang tinatarget din muli na maging Speaker of the House. Nandiyan yung Veloso, no? Na Congressman Veloso, no? Na isa ring member of the PDP Laban na mukhang sinusuportahan po ng majority of the members, the super majority in the House of Representatives na galing po sa PDP Laban, the ruling party ng Administrasyon Duterte. So mahigpit po ang labanan sa speakership. Dito sa Senado, si Senator Soto ay mukhang hindi po matinag sapagkat unanimous ang support, no? Even some leaders of the Senate are supporting Tito Soto's retention ng kanyang pwesto bilang Senate President. At maraming mga pagbabago sa chairmanship. I think Bato de la Rosa and other incoming senators will also be given chairmanship dito po sa iba-ibang committee dito po sa Senado. So ito po ang kalagayan ngayon. Uulitin ko po, most likely within the day or tonight, ang proclamation ng COMELEC sa 12 winning candidates sa nakaraang eleksyon. Kasama na po ang mga baguhan dyan. No? Tapos na po almost 99% ang nabilang na po ng COMELEC. So there is no more reason, according to COMELEC, that they will not declare or will not proclaim the winning candidates during the election last Monday. So ituloy po natin ang ating pagtalakay, mga kababayan. Umaasa po ang isang lawmaker dito po sa itong bagong kongresista ng Makati na dahilan sa ang ating kongreso ngayon, sa Senado, sa Kamara, ay dominated ng party mates ng ating Pangulo. Umaasa po ang mga kongresista that there will be no more budget delay, no? There will be no more delay in the approval of the budget every year. Sapagkat alam po ninyo, may mga kongresista kasi noon na hindi kasama sa partido politikal ng administrasyon, ay marami po ang mga anumang humaharang po sa mga panukala galing sa Malacanang. So there will be no more delays in budget passage according to a lawmaker. Hopefully, no? All right. So tuloy tayo. Mayroon palang mga 17,754 na mga bagong halal na local government unit executives na sang-ayon po kay General Anyo ay ititrain po nila. Kahit na itong mga ibang mga gobernador, mga alkalde, itong mga datihan na mga local executives, the old and the newly elected local executives will be trained by the DILG, no? Maganda po itong binabalak ni Secretary Anyo, maging datihang kang local government executive or baguhang kang naihalal dito sa local government unit. The DILG will provide training on how to become an effective leaders. Kailangan po ito, no? Sapagkat hindi lahat ng mga local executives natin ay talagang well-trained kung paano maging epektibo, no? Ang iba diyan sariling eksperimento lang, no? Importante po ang knowledge kung paano ang pagpapatakbo ng isang bayan, ng isang syudad, ng isang probinsya. In the case of governors, no? So, maganda po ito. General Anyo, sir, congratulations sapagkat pagtsatsagaan po ninyo
na i-train itong 81 governors, 81 vice governors, 780 provincial board members, 145 city mayors, 145 city vice mayors, 1,628 city councilors, 1,489 town mayors, and 1,489 town vice mayors, and 11,916 municipal councilors were elected during the midterm election last Monday. So whether you are a newbie or a veteran in the local government units, the DILG, under the leadership of Secretary Eduardo Año, is prepared to equip these local government officials with the necessary knowledge and skills para sa kanilang governance, para maganda po ang performance ng mga local executives. To. Okay. Hindi lang siguro, no? Even in the legislative, no? Dito sa Senado, magkakaroon din ng mga training, di ba? Naalala niyo si General Bato naghahanap ng trainer, naghahanap ng eskwelahan, mag-i-enroll daw siya sapagkat alam niyo, all his life ay dedicated, devoted to dito po sa kanyang pagiging opisyal ng Philippine National Police. And this is a different field. Lawmaking is entirely different from the previous jobs sa buong buhay po ni General Bato, isang pulis, no? Kaya malaki ang aaralin ni General Bato sapagkat this is entirely a different arena. This is entirely a different arena na papasukin ni General Bato. Kanyon, si Rolly Canon. Ituloy po natin ang Kanyon, kasama po ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Canon, hanggang alas 10 ng umaga. Oras po natin, 48 minutos, makalipas po ang alas 8. Dito po sa siyudad ng Pasig, no? Marami po ang hindi makapaniwala na ang isang higanteng political clan na namuno sa siyudad ng Pasig for the past 27 years. Ito pong mga Eusebio ay naungusan, no? Napalitan po ng isang baguhan, neophyte, sa politika, na isang 29 years old na si Miko Soto. Dihado po si Miko Soto before the election. Dihadong-dihado po itong bata, no? At kung pag-uusapan po ang political machinery sa siyudad ng Pasig, ay wala pong binatbat itong si Vico Soto, the new mayor of Quezon City, because he was already proclaimed by the president, by the COMELEC. Walang-wala po sa politika, no? Walang-wala sa makinarya ng mga Eusebios, no? Sapagkat yung matandang Eusebio, si Enteng Eusebio, ay matagal din po itong naging mayor. At halos lahat po ng mga kapitan, mga leader in the different barangays in Pasig ay hawak po ng Eusebios, no? At
naging mayor din ang kanyang asawa. Then, si Bobby Eusebio, na nung araw ay konsyal lang po ito si Bobby Eusebio. When I met Bobby before, he was just a counselor. Sapagkat itong si Enteng Eusebio, mga kababayan, ay kaibigan po ito ng grupo namin, ng mga komentarista, no? Mga kababayan. So, ito po ay naghari dyan sa Pasig ng 27 years. Ngayon po, may bagong alkalde ang Pasig. Pero, mukhang inaakusahan itong bagong alkalde ng Pasig na si Vico Soto ng pangdaraya daw sa eleksyon ng Eusebios. Alam po ninyo, paano makapangdaya ang isang baguhan sa politika, oposisyon? Mga kababayan ko, paano mo dadayain ang isang higante sa politika? Incumbent mayor. Hawak ang lahat ng makinarya, hawak ang pera ng bayan, hawak ang lahat ng bagay diyan sa syudad ng Pasig. Kaya alam po ninyo, ako, advice ko kay dating mayor Bobby Eusebio, kung ako sa inyo, wag na kayong magprotesta dito sapagkat magiging kahiya-hiya kayo sapagkat paano mo aakusahan ng isang kalaban mo sa politika na baguhan sa politika at walang masyadong pera katulad ninyo, wala masyadong clout dito sa mga barangay kapitan, na hindi pa naging mayor dito sa siyudad ng Pasig ng pangdaraya. At alam po ninyo, kung hindi po ninyo alam, itong si Vico Soto ay isa pong born-again Christian na sumusunod po sa tamang paraan, sumusunod po sa mga turo ng Biblia, sumusunod po sa Panginoon, sa yapak ng Panginoon. How can you expect a born-again Christian na mandaya po dito sa nasabing eleksyon? So ako po ay, kilala ko naman itong mga Eusebios, no? Lalong-lalo na po si Enteng Eusebio. Sorry na lang po, Mayor, no? But I cannot believe na inaakusahan po ni Bobby Eusebio ito si Vico Soto na pandaraya considering the fact na kayo po ang higante diyan sa siyudad ng Pasig. Kanyon, si Rolly Canon. Cinquenta y 54 minutos po makalipas ang alas 8 ng umaga dito sa Kanyon. Yung kontrobersiya tungkol sa party list ng ang pangalan ay Duterte Youth ay malaking problema po ito sa ngayon na dapat i-resolve ng Commission on Elections immediately. Ay mantakin po ninyo yung si Cardema, si Ronald Cardema, na chairman po ng National Youth Commission, ay na until after the election day, siya po ay chairman ng National Youth Commission. Ay mantakin po ninyo, nang nanalo po ng upuan o kaya congressional seat, itong Duterte Youth na ito, na party list, ay nagka-interest po si Cardema at nagsagawa po ang party list ng tinatawag na substitution. Mukhang yung
5 registered na dapat uupo, depende sa number of votes na makukuha po ng nasabing party list. Yung unang nominee yata ay asawa niya. Hanggang sa election day, wala pong pagbabago ang record ng COMELEC na ang uupo, kapag nanalo po ang party list na yan, kapag maraming nakuhang boto, with a minimum of 2% of the total votes ng party list, ay uupo po ang mga nominee. It is not Ronald Cardema. Sapagkat si Cardema po ay kasalukuyan po na nag-occupy ng isang government position. Ang chairman ng National Youth Commission, mga kababayan ko, na napaka-importanteng pwesto sa gobyerno, appointed by the President. Eh ngayon, nagkaroon ng kontrobersiya sapagkat pinag-resign po ang mga nominees to give way for his intention para siya ang umupo sa Kongreso to occupy the seat in Congress. Samantalang siya po ay National Youth Commission chairman pa. Kaya sabi po ng Malacanang ay the fact na Cardema has already signified his intention to sit in Congress, seeking for a seat in Congress through the party list, Duterte Youth. There is no more reason for Cardema not to vacate his position, his office, doon sa National Youth Commission. I think this is the legal interpretation of Attorney Sal Panelo, ang tagapagsalita po ng Presidente. Na narinig ko ang balita na sabi ni Attorney Sal Panelo, ay kailangan ng ibakante ni Cardema ang kanyang posisyon sa National Youth Commission. Sapagkat siya po ay nagkaroon na po ng nag-file na po siya ng petition sa COMELEC that he will be approved as the nominee, na siya ang mag-represent ng party list na yan sa Kongreso, sa pagbubukas po ng Kongreso. Na ngayon na nagkakaroon po ng problema ang Commission on Elections. Bakit? Sapagkat bawal po sa batas, na at the end of the day, porke nanalo na ang isang party list, ay saka lamang magkakaroon po ng substitution. Na dapat sana iginawa ni Cardema on the last hour before the election. Maybe even before the election, the night before the election. Dapat ginawa niya na po yun, na pinag-resign niya na itong mga nominees to give way for his intention to be the representative in Congress. Alam po ninyo, maraming pananagutan, kawing-kawing na mga problema, legal problems po ito, mga legal issues. Bakit? Ito pong mga nag-resign na mga nominees, the legal nominees recognized by the COMELEC, ay mayroon din po itong responsibilidad. They are also legally liable under the law. Bakit? Abandonment po yan. Sila po ang ibinoto ng bayan. Ibinoto as registered in the COMELEC as nominees for that particular party list. And then pagkatapos na iboto ng bayan na sila po ang registered na nominee to represent this party list in Congress, mag-resign sila. Abandonment po yan. That is illegal and that is against the law. So maaring magkaroon din ng problema, mga kaso itong mga nominees nito, na nag-resign, giving way to Cardema na siya po ang magrepresenta. May mga imprisonment po yan. Mga kababayan ko, there are also imprisonment, may mga multa po yan and possible disqualification
in holding public office in the future. Mga kababayan, kawing-kawing po na mga legal problems ang ginawa ni Ginoong Cardema dito sa mukhang nabababoy na po. Mukhang marami ang mga tao na pinaiikutan po ang ating batas, ang ating saligang batas sa pamamagitan po ng party list system dito sa ating bansa. This is a mockery of electoral process. Ito po ay circumvention ng batas, no? Pinaiikutan po tayo. Mukhang niloloko na po tayo ng mga tao using the party list system. Nabababoy na po ang party list dito sa Pilipinas. I think there is a need for Congress, for the Senate to amend or possibly to repeal the party list law in the country. No? Sa darating po na 18th Congress, sana maisipan po ninyo ito. Sana majority of the members of Congress will find a way para ma-review itong party list system dito sa ating bansa. Mga kababayan, ang kanyon ni Rolly Canon, magbabalik, magpapakilala muna kami ng aming himpilan. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito, sa Katropa Radio. Iba tayo. Ang pambansang bayani ng Pilipinas na si Dr. Jose P. Rizal ay nagsabi na ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Sa murang edad, ang mga bata ay dapat nakikita sa loob ng paaralan, nakikipaghabunan at nakikipaglaro sa mga kaibigan, kasama ang buong pamilya na mag-aaruga sa kanila. Ngunit, bakit tila hindi ganito ang nangyari sa mga kabataang ito? Hindi paaralan ang kanilang pinasukan. Hindi rin kaibigan ang kanilang nagiging kahabulan. Sa murang edad, sila ay napapilang sa kilusan ng New People's Army. Kasama sila sa mga nagtatago at nakikipaghabulan sa mga miyembro ng otoridad. Mga bata na sa murang edad ay natuto ng makipaglaban. Dahil sa matinding hirap ng buhay na kanilang naranasan, sila ay mabilis na nahimok upang lumahok sa kilusan. Yung tulungan yung pamilya natin, magkasundo lagi, at saka yung laging may suporta, at kung paano po matiwasay yung isip ko na hindi lagi iniisip yung problema sa pamilya, yung may solusyon ang problema sa pamilya, doon daw po sa MPA, solusyon daw po yun. Pinuntahan po ako sa boarding house ko kasama yung commander nila na sabi na sumama na lang daw po doon sa kilusan kasi po maayos daw doon po. Hindi akalain ni Ka Gian at Ka Kayla na kabaliktaran na mga ipinangako sa kanila ang kanilang mararanasan. Mabilis yung kilos, maiwan at maiwan. Tapos kailangan lagi kang alerto dyan. At saka yung pag may enkwentro po, hindi ka basta-basta makasama kapag may tama ka na kasi hindi naman nila kaya buhatin.
at saka iwan ka na lang nila. Kasi ang sabi nila, hindi raw nila iwan, pero nung na-enkwentro at namatay yung mga kasama namin, doon ko na nasabi na mali pala yung sinasabi nila, hindi totoo. Kasi lahat ng sinasabi nila kabaliktaran. Maging ang kanilang karapatan bilang babae ay hindi na rin nirerespeto ng mga inaakala nilang kakampi sa loob ng kilusan. Sabi nga nila, di naman daw sasamantalan yung mga kababaihan. Pero yung isang commander po, binabastos po ako, niligawan kahit bawal sa kanila. Sa edad na 15, ang dalawang batang ito ay naging mga miyembro ng teroristang NPA. Sa murang edad na pagpasok sa New People's Army, ang kanilang kabataan ay tila inagaw na din sa kanilang mga kamay. Na-realize na namin at experience namin ang hirap at pagod. Kung ako sa inyo, mag-aral na lang at wag na kayong umano. At para sa nandiyan pa sa bundok, bumaba na kayo kasi alam nyo naman yung pagod na naranasan natin, hirap, gutom. Kung gusto nyo na hindi pa maranasan or ayaw nyo pang mamatay, bumaba na kayo or magbalik loob kayo sa gobyerno. Napakalawak ng saklaw ng batas laban sa pang-aabuso sa kabataan. Noong June 17, 1992, inilabas ang batas Republic Act 7610 na naglalaman ng mga karapatan ng kabataan at mga batas laban sa pang-aabuso sa kanila. Nakatalaga sa Article 10 ng nasabing batas, ang mga kabataan ay dapat may espesyal na pagtrato. Dapat din silang protektahan mula sa anumang anyo ng pagbabanta, pananalakay, pagpapahirap at iba pang malupit at di makataong gawain. Ang mensahe ko, kung sakaling nagbabala kayo at naiisip nyo na tama or kailangan nyong pumasok dyan, kung ano man yung problema nyo, hindi solusyon ang revolusyon. Kasi kusang loob nyo lang na masusolusyonan ang problema nyo. At ang mga bata ay hindi dapat hinihikayat na maging miyembro ng anumang mga armadong grupo. Hindi sila dapat tinahasa sa kagubatan para makipagsagupa, makipaglaban sa pamahalaan. Ngayon, okay na yung buhay namin, nakapag-aral na ako. At saka marami nang nagbagong buhay na sa amin dahil sa nagbalik loob kami sa gobyerno. Ang mga kabataan ay dapat na ipinadala sa mga paaralan upang mag-aral, magtapos at magtrabaho para sa kanilang kinabukasan. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon! Okay, ituloy po natin ang ating pagtalakay. Ibalik ko doon sa topic natin tungkol kay Ginoong Ronald Cardema ng National Youth Commission. Ang isa pong commissioner ng COMELEC ay nagsabi na hindi muna siya dapat mag-celebrate, sapagkat nakita ko sa mga interview si Cardema, mukhang masaya. Masaya ang kanyang mga sinasabi. Itong si isang official ng COMELEC, si Commissioner Rowena Guanzon, ay nagsabi na wag muna siyang mag-celebrate sapagkat ang COMELEC ay hindi pa aprobado ang kanyang petisyon para
siya ang mag-represent ng Duterte Youth sa Kongreso. The application for substitution he filed hours before voters went to the election, May 13, has not yet been approved by the Comelec Bank. This is according to Commissioner Guanzon. On Monday, last Monday po, several groups opposed Cardema's substitution in a petition they filed in the Comelec, saying that Duterte Youth was gaming the party list election and that the 11th hour substitution violated the Comelec rule. Ay talagang maraming legal opinion dito na that is really a violation of Comelec regulations, no? Itong ginawa ni Cardema, that is a mockery of the election process. Pagpapaikot po yan, mga kababayan ko, na kapag ito ay tinolerate po ng Comelec, ay gagayahin po ito in the future. We can no longer prevent other party list, no, to do the same, sapagkat mayroon na pong president, mayroon ng paggagayahan na ruling ang Comelec. So dapat pag-aralang mabuti po ito ng Commission on Elections, no? If there is a need to disqualify Cardema, regardless kung ano ang kanyang nire-represent, sapagkat he is representing a party list directly affiliated to the President, sapagkat Duterte Youth po ang kanyang nire-represent. Pero ang dapat po na manaig dito ay ang pagsunod sa tamang proseso ng eleksyon, pagsunod po sa mga batas na pinaiiral po ng Commission on Elections. Hindi po yung porke affiliated ka sa Malacanang ay kahit mali ay ito-tolerate natin. I think even the President will not tolerate this matter. Sapagkat alam naman natin ang Presidente ay ang gusto niya itama. Sabi niya nga during the election, let us fix this country. No? Itinatama po lahat ng ating Pangulo ang mga pagkakamali, especially itong mga batas, implementasyon sa ating mga batas, lalong-lalo na kung ito ay tungkol sa paninilbihan, tungkol sa governance dito po sa mamamayang Pilipino. No? Alright. So, tuloy po tayo. Kanina nabanggit ko po na maraming lobbying ang nagaganap ngayon para sa iba-ibang posisyon dito sa ating Senado. No? Mukhang ang mga tauhan ng Presidente, no? The President's men, katulad ni Christopher Bongo and the former PNP Chief Bato de la Rosa, will get their preferred committee in the Senate. No? Ito pong si Bongo ay pinahintulutan po ng liderato ng Senado na kunin o kaya i-assume ang leadership dito sa Committee on Health. No? Ito pong si prospective Senator Bongo, sapagkat hindi pa po sila napoproklama. Mamayang gabi pa lang ang proklamasyon, if ever. So, prospective Senator Bongo will get the Health Committee. Ito pong Health Committee ang kanyang preferred na komite na gustong hawakan even before. Nagpaiwatig na po si Bongo na kung siya po ay mananalong senador, hihingin niya kay Senator Soto, kay Senate President Soto, itong Committee on Health. At ito naman si Bato de la Rosa, mga kababayan, yung chairmanship
sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na dati pong hinahawakan ni Ping Lacson. At alam naman ninyo si Ping Lacson is a gentleman, malugod po na kanyang ibinibigay ang kanyang pwesto sa kasalukuyan bilang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na ngayon ay hahawakan po ni Bato de la Rosa. At mukhang yung iniwan po ni Senator Ligarda na Committee on Finance ay hahawakan po ng re-electionist senator na si Sani Angara. No? Siya na po ang hawak ng Senate Committee on Finance na dati pong hawak ni Senator Ligarda. Alright, hindi ko alam kung ano ang komite na hinahawakan ni Senator Honasan na graduating senator at siya po ay mag-assume ng position bilang sekretaryo or secretary of the DITC na siya po ay itinalaga sa Department of Information and Technology ni Pangulong Duterte sa darating po na July. No? Palagay ko sa July na siya mag-assume ng kanyang pwesto sa DICT itong dating senador at ngayon ay senador pa sapagkat di pa naman nag-adjourn ang session. The session of the 17th Congress will end on July 7. Kaya nga ngayon ang daming mga panukalang batas ang inihahabol nila. At may mga naaprubahan na po itong tungkol sa ROTC. I think they're going to approve more proposals in the Senate. Itong tungkol sa public order, no? Mayroon pang mga gusto nilang isama o kaya gusto nilang ihabol na mga komite. Ihabol na mga bills na kailangan po maaprubahan sa bago magsara ito pong last session ng 17th Congress on July 7. Marami pa. Hindi ko lang na-memorize yung mga priority bills ngayon na tinatrabaho po ng 17th Congress. Mukhang ito na ang pinakahuli, no? Sapagkat pagkatapos ng adjournment sa June 7, magpapahinga po ang mga senador. Then, in July, yan po ang resumption ng sesyon ng Senado, ng Kongreso, at diyan na po uupo itong mga bagong elected officials, lalong-lalo na po dito po sa Senado at dito po sa Kongreso. So, yan po, bagong Kongreso. At nakikita na maaring maisulong po itong pagbabago ng forma de gobyerno, no? Na matagal nang mukhang nawawala ang init ng diskusyon, no? Dito sa federalism na dati na pong ipinangako ng Pangulo even during the campaign. I think this is one of the campaign promises of the President para palitan ang unitary presidential form of government to federal form of government. No? Naalala po ninyo, noong isang taon, nag-create ang Pangulo ng isang consultative committee headed by the former Chief Justice Ricardo Puno o Renato Puno, along with 20 or more than 20 more delegates to the consultative committee. At sila po ay binalangkas ang panibagong konstitusyon, the federal constitution, for 5 months. No? Ginastusan po yan ng gobyerno. Ginastusan po ng mamamayang Pilipino ang 5 buwan na paghimay sa 1987 Constitution. Hinimay po lahat ng mga provisions in the 1987 Constitution. Kung paano amyendahan ang konstitusyon, i-overhaul ang konstitusyon, iakma ang mga provision dito po sa konsepto ng federalismo dito sa ating bansa. Pero unfortunately, no? Unfortunately, ito pong kongreso natin
sa pangunguna po ni Gloria Macapagal Arroyo, unfortunately, they submitted to Congress and to the Senate their own version of the federal constitution na very self-serving, na gustong i-retain at alisin ang term limits dito po sa mga elected officials, especially in Congress. Mga kababayan ko, entirely very far from the original concept of federalism na ginawa po ng komite ni Renato Puno, mga kababayan ko. Nakalulungkot po, mga kababayan ko, na ito po ang nangyari, kaya lumamig ang issue, lumamig po yan. Mukhang sabi nga ng iba, baka kapag tuloy-tuloy ang paglamig ng issue tungkol sa pagbabago ng forma de gobyerno, baka hindi na po ito ma-attain. Baka hindi na po ito mangyari in the entire term of the President until 2022. Kaya nga ngayon, mga kababayan ko, alam ninyo, yung federal model na yon, federal constitution model, na inihain po ng Puno Committee to the President in Malacanang. If I remember it right, the President reviewed it for more than 1 month in Malacanang with all the legal teams of the President in Malacanang. But unfortunately, sabi ko nga sa inyo, unfortunately, itong ating Kongreso with so much vested interest, gumawa po ng sariling version na entirely not acceptable. Not acceptable not only to the members of Congress but also not acceptable to the entire Filipino people. Kanyon, si Rolly Canon. Okay, ituloy po natin ang ating mga pinag-uusapan dito sa Kanyon kasama si Rolly Canon. Itong emergency power na gustong mangyari ng Department of Transportation, mukhang binubuhay po ni Secretary Tugade, no? Sa balita ngayon, the Department of Transportation will leave it up to the new batch of senators whether or not to grant President Duterte emergency powers to solve the traffic congestion in Metro Manila. Iyan, hindi pa pala nakakalimutan ni Secretary Tugade ito. Di ba may survey dito? Mukhang ayaw ng mga tao sapagkat mabuti na lang kung alam naman ninyo, kung si Presidente lang ang masusunod, ay kahit na may emergency power siya, di ba? Kapag may emergency power, walang yung mga expenses, kasi maaaring bumili ng mga state-of-the-art na mga facilities ang ating gobyerno para matulungan ang pag-decongest ng EDSA, ay mabuti kung ang Presidente lang sapagkat walang korupsyon. Ang problema doon sa baba, at sabi nga ng iba, baka this could be baka ito rin ay hindi naman talaga tamang solusyon because ang kailangan po, ang proposal ng iba na magkaroon po tayo ng urban planning, a new urban planning na hindi naman kailangan ng emergency power sapagkat when you speak of emergency power, para bagang napakalaki, para bagang nakakatakot emergency. Pag sinabi mong emergency, parang marami po ang natatakot dito sa the word emergency power. Kaya ito po ay hindi po sinusuportahan sapagkat nakakatakot po ang mga katagang ito. Dapat siguro baguhin ito in another approach para po ito ay aprobahan ng sambayan ng Pilipino.
alam po ninyo, kailangan ang lahat ng legislation ay in accordance with the will of the people, in accordance with the Constitution, and in accordance with the will of the people. Kanyon, kanyon si Rolly Canon. Alright, tuloy tayo mga kababayan ko. Yung mga dating nasa listahan ng DILG na mga local officials na sang-ayon sa surveillance ng DILG at Philippine National Police ay kasama po sa mga narco list. Out of 47 na mga local executives na nasa listahan po ng DILG sa narco list ng DILG, 37 po ang tumakbo. Out of 47, 37 ang tumakbo. And ironically, 27 ang elected. Nanalo. 27 out of 37 local executives na tumakbo sa nakaraang eleksyon, 27 ang nanalo. Pero sabi po ng DILG, kahit nanalo sila, hindi pa rin sila ligtas dito sa ginagawa at gagawin pang investigation ng Philippine National Police at saka ng DILG. Kaya sabi dito sa balita, the success in the polls of narco politicians does not mean the government's case build-up against them will stop. This is according to the Chief of the Philippine National Police General Oscar Albayalde. All right. So ito nga sinasabi ni Albayalde that minaman-manan nila ngayon ang 27 narco politicians, no? Na nanalo muli sa nakaraang eleksyon. So, imbestigahan po ninyo. Maganda po yan, no? Sabi nila, they have close coordination. Itong PNP, they have close coordination with the Department of Local Government, especially in gathering evidence against narco politicians, no? All right. Itong mga taong ito ay talagang mananalo. They have all the money, no? Ay narco politics nga, mga narcomani ang ginagamit. Ito nga, mayroong report sa PNP na aside from cash, itong mga unscrupulous politicians ay talagang kahit na mga itlog at bigas ay ginamit po nila sa vote buying, no? All right. In fact, the PNP has confiscated 62 sacks of rice and 22 trays of eggs, which have been used for buying votes of the people. Grabe po ito. Dito po yan sa Camp Crame, no? Sang-ayon kay Albayalde sa briefing in Camp Crame. Ang mga itlog na ito ay na-recover ng PNP na dapat sana ibibigay sa mga butante dito sa Lipa City, sa Batangas, no? Alright. Kahit ano na lang para mabili lamang ang boto ng mga tao. Pati itlog, pati bigas, no? Pambili ng boto. So anyway, mamaya na po ang proclamation ng 12 winning candidates, no? Nangunguna pa rin si Cynthia Villar, Grace Poe, Bongo, Pia Cayetano, Bato de la Rosa, Sani Angara, Pinuno, Lito Lapid, Aimee Marcos, Francis Tolentino, Coco Pimentel, at saka si
Bong Budots Revilla, Nancy Binay, J.V. Ejercito, Bam Aquino. Ano? Hindi. Number 13 na pala itong binabasa ko. Si J.V. number 13, Bam Aquino number 14. Jinggoy number 15. 12 lang po. Hanggang kina Nancy Binay lang. 12 lang. Pasok. Yung sumasayaw. Na sabi nga ng iba, mga biruan ay na budot-budot gang kayo ni Bong Revilla, sumayaw ng budot ito, di ba? So anyway, congratulations to all the winners. I think final na po ito. Tingin ko, hindi na matitinag ito. The top 12, pasok si Bong Revilla, pasok si Nancy Binay. Mamaya, sang-ayon, kung hindi po magkakaroon ng aberya, mamayang gabi, deklarado na po sila ng mga senador. Congratulations. Congratulations. Kanyon, si Rolly Canon. Alright, sumain niyo po ang kanyon ni Rolly Canon. Maraming salamat. Hanggang alas 10 tayo, but mayroon po tayong importanteng dadaluhang event sa umagang ito. Maraming salamat po sa inyo walang sawang pag-aantabay. Hanggang bukas muli, ito po si Rolly Canon, Diyos mabalos, sa indo gabo sa mga tugang, I pray for peace. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Pilipinas, ngayon ang panahon. Bangon Pilipinas, tumugon